Ang sinasabi po nila na about 95% of all hypertensives are belonging to essential hypertension na ang kanilang sanhi ay hindi nalalaman. And the remaining 5%, ito po yung secondary hypertension na yung tunay na dahilan ng pagkataas ng blood pressure nila known. So, ang question po dito is, paano po magagamot ang isang sakit kung yung kadahilanan ay hindi nalalaman? So, i-discuss ko sa inyo kung ano ang sanhi ng hypertension. Ang high blood pressure or hypertension ay isa sa common diseases sa panahon ngayon. Ang conventional or mainstream medicine, ang sinasabi po nila na about 95% of all hypertensives are belonging to essential hypertension or primary hypertension na ang kanilang sanhi ay hindi nalalaman. And the remaining 5%, ito po yung secondary hypertension na yung tunay na dahilan ng pagkataas ng blood pressure nila is known. So, ang question po dito is, paano po magagamot ang isang sakit kung yung kadahilanan ay hindi nalalaman? So, i-discuss ko sa inyo kung ano po ang sanhi ng hypertension. Pero bago nyo malalaman o maintindihan yung dahilan, kung ano yung components ng circulatory system, at dito po natin malalaman kung ano po ang dahilan ng hypertension. Ang circulatory system is composed of, number 1, yung heart, which is the organ that pumps blood. Ang another component ng circulatory system are the blood vessels made up of 3 vessels. Ang una siya yung artery na siya po yung nagdadala ng dugo mula sa puso papunta sa iba-ibang bahagi ng katawan. Ang veins naman, yung blood vessel na yung dugo ay bumabalik sa iba-ibang bahagi ng katawan pabalik sa puso. Ang blood vessel na nagdudugtong ng artery at saka vein, ang tawag po dyan is capillaries. Now, if an ordinary individual weighing about 70 kilos, ang gagawin ay idudugtong-dugtong natin lahat ng mga ugat na yan, it would run at a distance of about 100,000 kilometers. Now, itong distance na 100,000 kilometers, ang distance po niyan is yung pag-ikot nyo ng mundo ng 2.5 beses. So imagine nyo na lang na yung puso natin ay kasing laki ng kaliwa nating kamao at siya yung nagbobomba ng dugo paikot sa buong mundo ng 2.5 beses. Kung ikaw yung puso, hindi ba ikaw ay mapapagod? Fortunately, ang puso natin ay hindi po tumitigil mula tayo ay binuo ng ating magulang hanggang bago tayo mamamatay. So, ang trabaho ng puso ay talaga napakatindi. Ngayon, ang dugo natin or sa part of the circulatory system is between 80 to 90% water. Kung yung katawan mo ay natuyuan into a state na tinatawag intentional chronic dehydration, about 8% ng tubig sa inyong dugo ay mawawala. And this will cause yung pagkalapot ng inyong dugo. At itong dehydrated state ang sanhi kung bakit tumataas ang blood pressure natin. Pag nawala ng 8% ang dugo ng tubig, yung dugo nyo po ay lalapot. Dahil malapot ang inyong dugo, yung puso ay magdadagdag ng puwersa para maitulak itong malapot na dugo. Itong karagdagang puwersa ng puso na itulak ang malapot na dugo ay nakakataas ng pressure. And this increase in pressure is called high blood pressure or hypertension. Ngayon, kung yung doktor nyo, akala niya ito yung sanhi ng inyong hypertension, ang binibigay sa inyo is beta blockers. Kasi ang ginagawa ng beta blockers, binabawasan yung force and yung rate ng contraction ng puso. So that is mechanism number 1 kung bakit yung kakulangan ng tubig ay nakakakos ng hypertension. Sa pangalawang mechanism, ang nangyayari is pag kayo po ay nasa state of an intentional chronic dehydration, ang dugo nyo mababawasan ng about 8% water. And therefore, your water supply to the different organs is affected. And one of the organs that will be very, very sensitive to
to yung shortage ng water is the kidneys. Pag nangyari ito, ang gagawin ng kidneys, it will send a message to the pituitary gland, and ang gagawin ng pituitary gland is it is going to release a hormone, ang tawag natin is vasopressin. Ang ginagawa ng vasopressin, pinapalit niya yung size ng arteries. And with this, pressure will increase. So, ito po yung mechanism number 2. Ngayon, kung yung doktor nyo, akala niya ito yung naging sanhi ng inyong pagtaas ng blood pressure, ang ibibigay po sa inyo are vasodilator, tulad ng mga calcium blockers like amlodipine. Ngayon, that next mechanism kung bakit tumataas ang blood pressure nyo, sanhi ng kakulangan ng tubig sa katawan, primarily sa dugo, is pag nabawasan yung tubig sa inyong dugo, the total volume of blood, ulitin ko po yung total volume of blood, mababawasan din. Therefore, the organs will be receiving less volume of blood. Again, yung kidneys natin will be very, very sensitive to that. Kung nangyari po yun, it will activate yung renin-angiotensin system, and yung process na yun would cause yung prorenin be converted to renin, a hormone that will convert angiotensinogen to angiotensin 1 dun sa liver. And this will be converted to angiotensin 2 sa lung. Ang angiotensin 2 is a very, very potent vasoconstrictor. Sabihin, siya po ay nagpapaliit nung size ng ating arteries. And this will cause increase in pressure. Ang tawag sa hypertension. Now, ang isa pang ginagawa na angiotensin 2 is iti-trigger niya ang production of yung hormone na antidiuretic hormone or aldosterone. Ang ginagawa niya is it will enhance the kidneys to reabsorb water and sodium para magkaroon ng retention ng tubig. So, with the lack of water, the body, 3 mechanisms of hypertension will be causing your blood pressure to go up. So, ano po yung pinakamagandang solution? Replenish the lost water, restore yung tamang percentage ng tubig sa ating dugo, and your hypertension mechanism that I have mentioned earlier will be resolved. And therefore, you normalize your blood pressure, leading you to have a good control over your blood pressure. So, for the third mechanism, ang binibigay ng inyong doktor kung yun ang akala niya mechanism ng inyong hypertension is angiotensin receptor blocker like your losartan. For yung third mechanism of causation ng hypertension, kung yun ang in-entertain ng inyong doktor, ang binibigay niya is yung angiotensin converting enzyme inhibitor like captopril, or ang bibigay niya sa inyo is a group of drugs known as angiotensin receptor blockers like your losartan. Ang tubig na nire-recommend ko na inumin niyo po ay purified drinking water. Ang problem sa purified drinking water, walang siyang laman na minerals. At ang minerals would play a very, very vital role in controlling hypertension. Tulad ng magnesium. According to Dr. Caroline Dean, the author of the book Magnesium Miracle, sabi niya, ang tao, pag kulang sa magnesium, ay makakaroon ng hindi bababa sa 68 medical conditions. At ang hypertension ay isa sa kanila. Bakit? Ang magnesium is muscle relaxing mineral. Ibig sabihin, yung mga smooth muscles na nakapulupot sa arteries, i-relax niya. Meron akong nabanggit na mechanism kanina na pagkulang tayo sa tubig, nagkakaroon ng vasoconstriction o nagko-contract ang smooth muscles na nakapulupot sa arteries, at ito ang nagsushoot up ng blood pressure. So with the help of magnesium, it will open up yung arteries. Kaya ang magnesium po ang pinaka-safest na pampababa ng blood pressure na binibigay ng mga obstetrician in the form of magnesium sulfate. Ito po ay nakikita sa mga buntis who are experiencing pre-eclampsia at saka eclampsia pag kinukumbulsyon. So, magnesium sulfate is what I call the safest antihypertensive dahil ito po ang binibigay ng mga obstetricians sa mga patients na mataas ang blood pressure. Para sa mas maraming magaganda, makabuluhang balita at impormasyon, ilike lamang ang aming Facebook account. At para mas maraming makaalam, inyo na ring i-share. Hiling namin ang inyong comment sa ibaba ng bawat video. Energy na kung kulang ay ika'y tatamnan.